Formal gag, mag-formal. Uy! Dito lang ito. Mag-formal ha. Ano na yan? Desperate cases. Desperate cases. Pray for us. Wow. Ayan. Dito ka ho, Gab. Gab, dun ka sa ano. Salamat. Thank you for the system. Na mag-live Salamat sa 21. Thank you. Dito tayo para masita pa natin. Number 2! Which one? Number 2. I see Angel! I see Wala sila masita ka doon, Buboy. Buboy! Masipag ka rin Saan ka tumawag? Grade 8. My Lord and my God.
Batang. Sabi ko pa Kain. Sige ako. Labin, mawara ka doon. To help support this channel, make more videos like these, and you press the subscribe button and the little bell so you'll be notified. Joshua. Hi, Joshua. Ave Maria, ano ni grasya, ang kagandahan niya o sa iyo. Palagan ka sa kabaihan, kasi palagan ang bunga kan sa iyong punan, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipamigli mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan sa muyang kagadanan. Amen. Ave Maria, ano ni grasya, ang kagandahan niya o sa iyo. Palagan ka sa kabaihan, kasi palagan ang bunga kan sa iyong punan, Jesus. Okay. Hi, Greg. Thank you, Greg. Thank you for the thumbs up, Greg. Thank you, Greg.
Number nano ito, Gab. Number nano. Number nano na ito. Ano? Oh, 10. 10. Ay, 11. Thank you, Greg. Right there, you step on it. Salamat, Greg. Aray. Sigma. Totally free. Thank you, Greg. Salamat, Greg.
Relaxing. Back there. It's a lot of people in the parade. Not parade, procession. It's not parade. Oh, it's tricycle behind! Yeah. Ragil ng bahay.
Hapon ba ka din eh? Harayon. Siya na kayo na kayo. Baka ano man sa may laman pa yan. Lagi yan laman. Hindi mo na yan, buka na. Tataklain lang ako. Oh, ikaw na ka mo. Nga, buka na ka na. Kanila ka. Kapag ka lang, kimit na. Ano? Parang, ay di, suko. Parang iguha mo na lang para magliyo. Oh, iguha mo na lang. Nabaw mo. Bagyo ng bayan. Hindi ko naintindihan. Yun, nabang muna ko rin. Kasi ito siraan. Ito. Arin. Ito nabang muna ko rin. Naka-ano? Naka-red? Ano? Red. Ayan na, ayan na, ayan na. Oo na eh, pagkataratagduan. Pero kasi 16 pa lang po. Si Ate Ella. Si Ate Ella. Kuya Gab, Kuya Gab, pili ko yun. Hindi ka lang, hindi lang. Number na na. That's a lot. Lingkuan ko yung pagkakita.
Yes, thank you, Lord. Tagapagtanggol ni Jesus sa cross. Sa ngalan Ama, Anak, kasi Espiritu Santo. Okay, God. Ase. As. Asi. Dito pa lang. Sa buhay na naging kasagwanan. Amen. Ang iyang na yamang sa langit, mawalan mo ng yaman, magdating ang kahanin, mangyari ang mo sa kagawang sige. Maayo kita dito gaburak. Dili ko na kita mauli. Kaya maayo kita burak. Niya na. Dili mamaya dito mo pagkabi. Hello? Kumano? Lalaki. Manong grasya, at kaglahan yamang sa iyo, magagat ka sa kababaihan, pasinpalanan at tulungan sa iyong tulungan, si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipamigay mo ang mga palatandaan. Yan sa oras at sa uyang kagadanan. Amen. Ave Maria, manong grasya, at kaglahan yamang sa iyo, palanan ka sa kababaihan, pasinpalanan at tulungan sa iyong tulungan, Santa Maria, Ina ng Diyos, ipamigay mo kaming mga palatandaan. Ngunyan sa oras at sa uyang kagadanan. Amen. Dili na lang.
Si Dalman. Mama, pakain na ni Burak. Huli na. Hmm? Pakain mo na tayo. Opo. Saan ka nila inatunjuk ko ba kami mga barsala? Lapit na. Ano, wala makikita yun to. Hindi man niya tumakan. Kay gabi niya naragyon sa tanulian. Uli na daha. Opo. Last na ito. Second to the last na yun. Diri pa yan na. Yun. Pwede kung makayo kung tabura ka. Umagap na inagip ko ba? Ayaw ko pula. Kaso ano, makikita. The last na babae na. May last ka. Ay. Last. Kaya din sa last si Mama Mary sa last ka. Wala. Ay, ito, last. Ang pinaka-last. Ano kanina? Wala man kanina kay naka-separate. Naka-siway. Oh, last ito nakasiway dito sa may pa-chapel. Nag-aabang siya, nakaabang dito. Kumukunan ako dito. Ito, ano nila ito? Ano yan? Oh my God, tapos Aray ko. Ngayon ate. May. Ito. Ito kami sa ano? Sarado. Sa? Masarado niya dyan. Aray ko. ay may lagi ta. Didi ka lang. Didi. Kam. Wala ka man lagi yung may lapin, my feet are gone. Wala yung puti sa Ano yun? Siga pa rin. Siga pag nagkakaon marmor. Ito, maramon ko. Habo niya. Hindi mo sa'yo. Mukha lang masarap. Nagkaon yung siga, barbecue. Ang ganina pa nga. Di. Dapat na si Ad. Pinakay. Sigab. Ayan na, ninulid ho. Ayan na. Sa bagyan. Try. Makagugutom. Ma. Wala na kayo ulit nga na. Adun ko ba itong ikaw? Oo ko lang nga. Hindi lang na lang.
Grabe ang baya, ha? Grabe ang baya. Nakaano pa no siway siya dito. Nakasiway dito ba sa may ano? What's my teacher? Can you sit down? Gab. Wanna na na siya. Where's Papa? Ay, dahil patanggal ka diya. Mga ba yun? Ano yun? Injaga. My teacher's here. My teacher. Ganda mo. Hi. Hello. My teacher's here. Why is this the last one? Salam. Adam. Adam. Oh.